mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Inamin ng guy best friend ko na in love siya sa akin 1 linggo bago ang kasal ko. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Matagal na akong nakikinig ng Secret File. At hindi ko akalain na darating yung araw na ibabahagi ko rin ang sarili kong kwento. Itago mo na lang ako sa pangalang Charmaine. At ito, ang aking secret file. High school pa lang, magkaibigan na kami ni Harry. Hanggang sa lumipas ang panahon, lumalim ang friendship namin. Itinuturing naming best friend ang isa't isa. Marami akong nakadate. Lahat yun ay ibinabahagi ko kay Harry. Siya rin naman, maraming girls ang dumaan sa buhay niya. At gets na namin yun, na kapag may jowa ang isa, respeto sa bawat desisyon ng isa't isa. We talked about love, life, and everything. We graduated college, then nag-work sa maayos na kumpanya. Then eventually, may nakilala akong lalaki. Man of my dreams. Lahat na nasa kanya. Itago natin siya sa pangalang Pablo. We dated for 2 years and got engaged a year ago. We decided na mag-live-in din last year. Constant naman ang communication namin ni Harry. Update every now and then. At alam naman ni Harry na ikakasal na kami ni Pablo. Sa katunayan, siya ang man of honor ko. He is in the province and plano niya na days before our wedding, luluwas siya from Visayas to Manila. But a month ago, isang mensahe ang bumungad sa akin. Isang mahabang, emosyonal at hindi inaasahang mensahe mula kay Harry. Binuhos niya ang nararamdaman niya sa isang mensahe. As in lahat. Ang sabi niya, matagal na siyang in love sa akin. Na sa tagal ng panahon ng pagkakaibigan namin, palihim siyang umaasa na sana maghiwalay kami ng fiancé ko at mapansin ko rin siya. That time, 1 linggo na lang bago ang kasal namin ni Pablo. Hinihiling niya na itigil ko ang lahat. Kanselahin ang kasal. Huwag na akong magpakasal kay Pablo. Tumakas daw ako kasama siya. Sabi pa niya,
Kailangan ko tong sabihin bago pa maging huli ang lahat sa atin. DJ Rocky and DJ Jello, para akong sinampal. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko eh. Naiinis ako, nalulungkot ako, naduduwal ako, naiiyak ako. Nasasaktan ako. Hindi ko kasi lubos maisip na mapaglilihiman ako ng taong itinuturing kong matalik kong kaibigan. Marami akong kaibigan pero siya ang pinagkakatiwalaan ko. Pinagkakatiwalaan ko. Sa totoo lang, DJ Rocky and DJ Jello, kaya kong humarap sa kanya ng nakapanty at bra na hindi maiilang, walang mali siya. Binalatan ko ng buhay yung sarili ko sa kanya. Sa pag-aakalang ganun din siya sa akin. Pero bakit ngayon? Bakit ngayon pa? Kung talagang gusto niyang sabihin ang totoo, bakit hindi noon? Bakit ngayon? Bago ang isa sa pinakamahalagang araw sa buhay ko. Ano ba kasing iniisip nitong haring to? Na basta-basta ko na lang ikakansela yung kasal ko? Dahil lang sa text niya? Dahil sa isang text? Naiiwan ko si Pablo para sa kanya na ganun-ganun lang yun? Diba sana sinabi niya noon? Hindi ngayon. At hindi sa ganitong paraan. DJ Rocky and DJ Jello, pilit kong iniisip kung ano ang tamang mga salita na dapat kong i-reply sa kanya. Dahil kailangan kong linawin ang lahat sa kanya. Ang sakit. Ilang ulit akong sumubok na sumagot sa mensahe niya. Pero paulit-ulit ko ring binubura. Ang daming pumapasok sa isip ko. Hindi ko lang talaga alam kung ano ang sasabihin ko. Gusto kong sabihin sa kanya na wag na siyang dumalo. Dahil hindi ako sigurado kung meron siyang balak na guluhin ang kasal ko. At hindi ko rin alam kung kaya ko pa siyang kausapin. Ang tanging nararamdaman ko lang talaga para kay Harry ay pagkakaibigang totoo. Walang halong pag-ibig o pagnanasa. Yung idea na mawala siya bilang kaibigan ko, masakit yun para sa akin. More than a decade kaming magkaibigan. At para akong nabigo. Dahil akala ko, totoo ang lahat sa aming dalawa. Pero ngayon, naisip ko parang lahat ng kabaitan niya, mayroon palang kasamang lihim na motibo. Kaibigan na rin niya yung fiancé ko. Hindi ko pa sinasabi kay Pablo dahil ayokong guluhin ang isip niya. Lalo na't that time, ilang araw na lang ang hinihintay namin para sa kasal namin. Pero alam ko na darating ang oras na kailangan kong sabihin ang lahat. Hindi muna ako nag-reply kay Harry. Inantay ko muna na makauwi si Pablo mula sa trabaho.
Pagkarating niya ay pinaupo ko siya. Tsaka ako ipinakita ang mensahe ni Harry. Tahimik siyang nagbasa. Habang binabasa niya ang mensahe ni Harry, nakita ko kung paano lumaki ang mga mata niya. Ang nag-register sa facial expression niya ay galit, masama ang loob. Nagsorry ako sa kanya. Pero sabi niya, wala akong kailangang ipagpaumanhin. Nag-usap kami ng maayos ng aking fiancé. Naikwento niya sa akin na may hinala na siya noon na baka may nararamdaman ng kaibigan kong si Harry. Sa totoo lang, sa tuwing nagkikita kami ni Harry, nagyayakapan kami ng sobrang higpit. At wala namang kaming ginagawang higit pa ron. At ni minsan, hindi ko naisip na magiging kami. Ipinakita ko pa kay Pablo ang mga past message namin ni Harry para ipakitang wala akong ginawa o wala akong nasabi para masabing yun ay emotional cheating. Then tinanong ako ng aking fiancé, anong gusto mong gawin? Sagot ko, kahit masakit, ayoko na siyang pumunta sa kasal natin. Natatakot ako na baka may gawin siya ron. So, ang ginawa namin ni Pablo ay nag-create kami ng short but strong message para kay Harry. At ang sabi ko ay, Harry, pasensya na kung inakala mo na may higit pa sa pagkakaibigan natin. Itutuloy ko ang pagpapakasal kay Pablo. At mas mabuti sana na hindi ka na pumunta. Para lang malinaw ang lahat, nabasa ni Pablo ang message mo. And sang-ayon siya sa desisyon ko na hindi ka na imbitahan. Sa mensahe kong yun, gusto ko na ipakita na yun ang buong desisyon ko. At hindi lamang inutos ng fiancé ko. Alam ko kasi na posible niyang gamitin yun laban sa amin. Nakita kong na-read niya yung mensahe. Pero wala siyang sagot. Tinanong ako ni Pablo kung gusto ko raw bang i-block itong si Harry. Gusto ko. Pero may bahagi rin sa akin na gustong malaman kung anong ire-reply niya. At nang sa wakas ay nag-reply siya. Sobrang haba. At doon ko na nabasa ang kabuuan ng pagkatao ng itinuturing kong best friend sa mahabang panahon. Tinawag niya akong sinungaling. Pinaasa ko raw siya ng more than a decade. Sinumpa niya kami. Sana raw iwan ako ni Pablo. Sana raw hindi kami magkaanak. Parang tinataga ang puso ko sa bawat salitang nababasa ko. Then maya-maya pa natagpuan ko na lang yung sarili kong na umiiyak. Tahimik na kinuha ni Pablo ang cellphone ko. Hindi ko alam kung anong ginawa niya ron. Pero makalipas ang isang oras, bumalik siya. Iniabot niya sa akin yung cellphone ko.
Then sabi niya, block na siya sa lahat. Hindi siya pupunta sa kasal. Hindi na siya ang man of honor mo. Si Pia na ang maid of honor mo. Alam nyo, DJ Rocky and DJ Jello, para akong nabunutan ng tinik sa dibdib. Matapos kong mabasa ang mga masasakit na salita mula kay Harry, hindi ko natuloy maramdaman yung lungkot ng pagkawala ng best friend ko. Yung parang naiwan na lang sa akin ay isang katahimikan at kapayapaan. Yung katotohanan ay parang sinasampal ako na kailanman hindi ko pala tunay na kilala ang best friend ko. Fast forward, DJ Rocky and DJ Jello. Ikinasal kami ni Pablo. Ang saya-saya ng aming kasal. At yun ang pinakamagandang araw ng buhay ko. Napaligiran kami ng totoong pagmamahal. Masaya, payapa, buo. Wala akong narinig na kahit anong gulo. Hindi ko alam kung sinubukang dumaan ni Harry, wala kaming nabalitaan. At ang mahalaga sa akin sa ngayon ay masaya ako at masaya si Pablo. Hanggang dito na lang po. DJ Rocky and DJ Jello. Muli, ako si Charmaine. At ito ang aking secret file.